Hi guys! I hope you're all having a good day. In today's video, i-share ko po sa inyo kung paano mag-propagate ng dendrobium. Let's start! So, ito ho yung dendrobium na epopropagate ko for today. Nakatali lang ho siya sa puno ng lube-lube. At ito naman ho yung suwe. As you can see, malaki na ho. At meron na ring sariling ugat. Ito. Kaya pwede na hong putulin. Namulaklak na rin ho ito noong Hunyo. Puti ho yung bulaklak niya. To propagate, gugupitin lang ho yung stem. Ayan. Sumama na ho yung string of nickels, kaya kailangan dahan-dahan na ihiwalay. Ito na ho yung natanggal ko. Ito naman ho yung ugat. Babalutin ko na lang ito ng bunot. Tatanggalin ko lang ho itong natuyong tangkay nung sa bulaklak. So, ayan. Para ho makapag-propagate, kakailanganin ng bunot. So, ito ho yung nanit-nit na bunot. Paghihiwa-hiwalayin lang po. Pudding. Ay, hala!
So, ito ho siya, medyo alanganin. So, paghihiwalayin ko ho itong dalawang puno. Ito na ho yung nahiwalay kong dendrobium. So, babalutin lang ho ang ugat nitong coco fiber. Hindi naman kakapalan para makahinga pa rin naman yung halaman. Tapos ilalagay ho dito sa paso. Kung meron ho kayong uling, pwede rin namang lagyan ng uling, mas maganda.